Another vlog here in North Dakota, USA. Nag-snowstorm tayo ngayon. Whew. Sobrang lamig, man. Update lang tayo dito. Look at that, man. 360. Kung gaano. Di na makikita yung daan. Punta ka ng Kulom o Linton. Clear. No. It's not safe anymore kung mag-drive kayo. Zero visibility ngayon. Kahit kami ngayon may update kami, may ano kami, schedule kami sa dental. Wala, kinancel namin. Eh, tingnan nyo, men. Sobrang lamig. Grabe na to, men. Hindi na balanse yung matrix. Napabayaan. Sino kaya nag-on ng electric fan nito? Na malaking electric fan. Woo! Eh, tingnan yung snow. Tumatakbo. Oh, eh. Alright. Oh, good. Yeah. Be safe, everyone. Be safe lang tayo, man. Woo. Grabe. Snowstorm ngayon dito sa North Dakota. Here in Wiesek. Tingnan yung hangin, man. Wala. Okay, kayo. Alright, be safe, everyone. Meow. More extent, blessed love.